The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay at sa iyo partner, magandang hapon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Siyempre mga kaibigan at partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa bayan ng Pilar, Sorsogon. Dumulog sa ating tanggapan si Ernie Velasco upang ireklamo ang kanyang ninong na dating kagawad na nambugbog daw sa kanya. Ang dahilan daw ng galit ng kanyang ninong ay pinagbintangan daw siyang nilagyan niya ng sili ang ari nito. Ikaw ba naman partner, lagyan ng sili ang ari mo? Ang ilang kaganapan ng panunugod ng kanyang ninong na malapit ng magpasko pa naman, Yun. na may hawak na itak, huli sa isang cellphone video. Panoorin po natin ito. Minagad ang kilala sa barangay. Duman nagkuhan duman sa ako yan. Basta duman na nag... May, hindi ako lumagay ng sili sa ari mo kasi nagubad ka dun sa harap ng pinag-iinuman natin. Bakit mo naman akong pinasok doon sa bahay? Na hindi naman ako naglagay ng sili sa ari mo. May dala ka bang itak? Gusto mo pang patayin? Pinila mo ako pa labas. Binugbog mo pa ako. Nararamdaman ko po ngayon nung Jumay takot. Pag natulog ako, hindi ko masyadong makatulog sa nangyaring ginawa mo sa akin. Nung Jumay, gusto kitang makarap para magkausap tayo, para malinawan. Ayun, dahil sa sili partner, yung gusto kong ninong at tuklasin, yung inaanak gusto kong nagkagulo. tuklasin kasi yung nagrereklamo, inaanak ng ninong, pareha sila lalaki. Paano napunta na maglagay ng sili sa ari? Oo. Okay, pares lalaki eh. Diba? Alamin natin partner Okay. kung napano. Eto, makakausap natin mga kaibigan ngayong hapon si Ernie. Ernie, magandang hapon sa iyo. Apo naman po, sir. Oo. Opo, hapon po ngayon. Oh, Magandang hapon po. Oo. Kumusta ka ngayon, Ernie? Ninenervyos si Ernie. Kumusta ka ngayon? Medyo po nervyos. Ninervyos ka? Opo. Bakit Relax ka lang. ninervyos? Hinga ng malalim. May Sir dala ka bang Ernie. sili dyan? Pampalis ng nervyos? Wala po, sir. Wala kang dalang sili. Okay. Pwede mo bang maikwento
kung bakit ka sinugod ng ninong mo na may itak? Kasi po, sir, doon sa Lamayan, Sa barangay ninyo? opo, Okay. opo, sir. Hinamon niya po ako na magpakita daw kami ng mga ari namin. Nagiinuman kayo? Sa harap po ng inuman, Hindi, nagiinuman kayo. So marami na kayong nainom medyo nung naghamunan. katamtaman rin. Okay. So bakit naghamon ang ninong mo na magpakita ng ari? Pahabaan ba? Palakihan ba? Paano? Paano nakarating kayo? Anong usapan ninyo? Anong pinagkukwentuhan nyo? Basta po, hinamon niya po akong ganyan Anong sabi? na magpakita daw ako ng... Sabi ko naman, ay hindi pwedeng magpakita kasi maraming tao dito. Maraming taong naglalamay. Opo. Okay, tapos? Tapos siya na unang nagpakita. Nagpakita itong ninong mo? Opo, Oo. So maraming nakakita. may nakakita. Anong sabi ng mga nakakita? Na-shock ba sila? Nagulat ba sila dahil may kalakihan o nagulat sila dahil may kaliitan? Basta nagpakita siya. Lasing na siya nung magpakita siya. Opo, sir. Okay. Meron ka bang mga testigo, mga kasama na nakakita nung magpakita ng ari ang ninong mo? May mga nakakita po doon. Okay. Nung pinakita niya, ano yung reaksyon ng mga tao? Anong ginawa ng mga tao doon? Wala naman na sabi itago mo yan. Okay. So, paano dumating sa punto na may sili? Kasi sinugod ka. Nung bang gabing yun na naglalamay ka mo o kinabukasan na? Kinabukasan na po na... Kinabukasan ka na sinugod. Opo. Anong nangyari? Bakit ka na sinugod? Kasi nasilil daw po yung ari niya. Nasili. Opo. Okay. So, anong sinasabi niya nung sumusugod siya sa inyo? Basta, Sumisigaw siya. di ko master matandaan, basta may dala siyang itak. Anong sabi? Ako daw ang pinagilan niya. Ako daw ang nagsili sa kanya, sa ari niya. Pero hindi mo naman ginawa. Hindi naman po, sir. May nakitang kang gumawa na iba. Ayun ko po, sir, sa kanya. Hindi ko pa alam. Bakit nauna ka na bang umuwi o umalis? Nauna po akong umuwi. Okay. So, yung Okay. partner. Magandang hapon sa'yo, Ninong. Ninong, magandang hapon po. Opo. Magandang hapon din po. Ikaw ba, matanong ko tatay, ano, ikaw ba ay matagal lang may galit dito sa inaanak mong si Diomedes? Ernie po. Ipakilapit ka. Ikaw, Ernie, Ako po ang ikaw si, okay, tatay Opo. Diomedes. Opo. Ang tanong ko ngayon, Ninong, matagal na bang may galit ka dito kay Ernie? Wala po. Magandang samaan po namin. Ngayon, ang nangyari po, madam, ganito yon. Yung araw na yon, lamay mga gabi. May birthday na katon, may birthday doon sa unahan. So, kami nagkakarga ng bao doon sa lati, yung ano ba kaya, yung bao ng nyog. Bao ng nyog. Nagkakarga kami sa sa truck. So, ako talaga may dalang itak. So ngayon, pag punta namin doon pag habang kumakarga kami, dumating siya. Galing sa birthdayan. So, pagdating niya, lakas ng ulan, siya, lasing na lasing. Pagdating niya, panay ganyan man talaga yung paglasing. Maputo lang po kayo, Ninong, Tanong ko po ulit, kasi sinabi niya na sinugod mo siya dahil pinaghihinalaan mo na siya na naglagay ng Yes, sili sa opo. iyong ari. Ganito. Okay, ano nangyari sa ari mo? Namula ba? Namaga? Namaga talaga, madam po. Pero Namaga? maisingit ko lang, kasi sinasabi nung nagreklamo kanina, bago ko siya balikan, naghamon ka daw na magpakitaan kayo ng mga ari. Hindi po, sir. Hindi. Ano niya yan po, kumbaga, gawa-gawa niya lang po. Hindi po. Kasi dati kayong barangay kagawad, Yes, nakakapagtaka. hindi po. O gawa-gawa lang? Hindi. Ano masasabi mo? Hindi Sabi talaga. ni Ninong mo, gawa-gawa mo lang daw na siya yung Oo. naghamon magpakita ng ari ninyo. Hindi po, ma'am. Nagpakita siya po. Nagpakita siya? Opo. Paano napunta doon sa pakitaan ng ari? Paano nabuksan yung ganong aksyon or Nagkakadyawan ba kayo? Hindi mo naman po. Basta nanguna siyang nagpakita. Di, ano nga sabi niya? basta lang nagpakita? Sabi mo ng hamon. Ibig sabihin, Tapos linabas siyang bigla ang harap. bigla lang nangyari yon. Pero matagal mo na ba itong ninong? Opo, matagal na po. Si Diomedes. Ano yung pagkakakilala mo dito kay Ninong Diomedes mo? Pag Disyembre ba, lagi naman siya may regalo sa iyo?
Ano yung pagkakakilala mo sa kanya? Pag nalalasing ba siya, ganun yung ginagawa niya? Ganyan talaga yan, ma'am. Ganyan talaga pag nalalasing, talagang linalabas ang kanyang ari. May minsan na naghahamon siya ng ganyan. Naghahamon? Anong klaseng hamon? Na magpakita ng mga ari. Pakitaan, pahabaan, palakihan? Meron naman siyang nahamon na sinabayan ni siya. May mga kaharap ba kayo na iba? Mayroon po May sir. mga nakakita? Opo, mayroon. Ilan kayo magkakaharap? Yung nagiinuman kayo? Marami po doon sa ano, hindi ko po matandaan yun. Okay, balikan ko siya, partner, no? Kasi kanina, tinatanong ka ni partner, sinugod ka nitong ninong mo. Ikaw ba, before pa mangyari yung panunugod sa'yo, may galit ka na dito kay ninong mo? Wala po, ma'am. Wala talaga? Wala po. Kasi nangyari pa, nag-inuman pa kayo. So, ibig sabihin, mabuti yung pakikisama nyo sa isa't isa, tama? Opo, ma'am. Okay. So, mabuti bang ninong ito, si ninong mo Diomedes? Opo, mabuti niyan. Pag Kaya Christmas, ulitin ko yung tanong, pag Christmas ba may regalo ito sa'yo? mayroon. Kung Ayun. minsan na Okay. So, importante yun. Ibig sabihin, talagang kinukonsider nila, partner, yung relasyon nila Oo. bilang inaanak at ninong. Okay. Unang beses lang ba itong nangyari sa'yo, na sinugod ka, pinagbantaan ka ni ninong? Opo, unang bisis lang yan po, ma'am. Unang beses lang. So, sa tingin mo, dahil lang ba yun sa sobrang galit niya, kaya nagawa niya itong sugurin ka? Siguro ko, ma'am. Okay. Balikan ko ako itong anak si... Ano? Ako na inala niya nagsili daw ng Okay. ari niya. Total, ang pinagmulan talaga ng gulong ito dahil sa pagsisili. Matanong lang kita, ex-kagawad. Paano nasili yung ari mo? Ikaw ba'y lasing na lasing? Nakatulog ka ba sa kalasingan? Yan ito po yun. Galing Kasi kung gising ka at nasa tamang pag-iisip Pag-iisip. ka, hindi ka naman masisilihan. Oo. Or Natulog ka kung ba doon masili sa... ka man, alam mo na may Alam mo. humawak sa ari mo. Ganito po yun. Ngayon, kami na lang dalawa. Okay. Sa Yung inuman. mga kainuman nyo, umalis na. Wala na. Tumbado na. Oo, ano na, galing na kami sa birthdayan. Kami magkasama galing sa birthdayan. Jamming kayo. Oo, galing sa birthdayan, magkasama kami hanggang doon sa Lamayan. Okay. So ako talaga may dalang itak dahil galing ako duman sa hindi pa kami nakauwi ng bahay. Yung Galing ka itak sa mo bao. ba, merong May sarungan. sarungan? Okay. Pero bakit doon sa video hawak mo yung itak? O kasi sa gawa ng lasing na ako tapos yung pakiramdam ko di ko kumbaga wala na ako sa sarili. Pero nakalagay sa sarungan. So ibig sabihin, plano Hindi, mo teka, talagang sandali, partner. plano mo talagang Kasi saktan. yung doon sa motor. Balikan ko lang partner. Paano ka nasilihan? Nakatulog ka ba? Hindi, gising, dito niya nilagay sa likod ko. Naramdaman ko dito sa bandapitan. Oo. Tapos nung naramdaman ko, siyempre, bubuksan ko. Inyan ako, ibig sabihin ko, pakiramdaman ko ngayon, nadurog yung sili, naubos. O, nawala na ako. So nilagay sa likodan mo. So, Siya talaga naglagay. dito nilagay. Siya humingi daw ng sili. Sabi ni John, yung may anak ng may patay, kasi ang sisilihin daw, si Munoy John Amalio. Sisilihin nga daw. Okay, balikan natin. Totoo ba na humingi ka ng sili para merong kang May sili? testigo pala si Kagawad. Yun, may video dyan na ang nagsasabi, si Ato, yung anak ng may patay, tapos yung bunso. So posible na hindi ikaw yung punteriya niyang silihin. Ang sisilihin daw, si Munoy John, sabi ni John. Ngayon, wala na si Munoy John, sa akin niya nilagay. Hindi po. Dito niya nilagay sa ano. So may testigo ka na siya ang humingi ng sili. Yeah. Okay. Ayun. Sa puntong yon, talagang ikaw yung ituturo dahil ikaw yung Oh, yan, humingi ng sili. May video din dyan sa Okay. Ngayon, ang tanong ko, ano yung purpose mo para humingi ng sili? Humingi po ako ng sili kasi linagay namin po sa pinagpupulutan namin. Ano yung pulutan nyo that night? Yung may sabaw na tinula siguro yun. Manap. Kahit yung pulutan nyo, hindi mo na matandaan. Oh, yung tinula yun, ma'am. So wala ka talagang purpose na silihin itong ninong mo. Wala po, ma'am. So paano nangyari na nasili ito? Maari ba baka sir, naupuan mo lang yung sili na durog? Dito ko po na po, ma'am, sa loob ng brief ko. Hanggang hindi ako pumasok sa loob ng bahay ng kapatid ko. So hindi talaga naupuan, talagang ipinasok sa sayong short. Dito ko naramdaman sa mga Naka-short or nakapantalon? Dito niya nilagay sa likod Siyempre maramdaman ko doon sa baba. So naramdaman Okay. ko na yung sakit. Siyempre gagalaw tayo, Oh. tatanggalin. Oh. So ngayon naubos. Nar- Binuhusan ko ng tubig. So ang sama ng pakiramdam, di ba? Ano yun? Sabi ko, ari mo naman ni Ano yun, sir? Kinaumagahan na? Oo, kinamawag na kami na lang dala. Pakalagay yan. Hindi, kasi nag-inuman kayo anong oras?
Di, Yung magdamag. Oo. So umaga na, naumagahan kayo ng inom. Naumaga kami, Ay, dalawa. talagang wala na kayo sa Wala katinoan na talaga pareho. sa katinuan. Parehas kayo. Oo. Wala na Okay. sa tabi, sir. Pero walang nakakita na ito yung pumasok sa yung suot or nakapantalon ka ba, nakashort? Naka-shirt po. Okay, pumasok. Walang nakakita na siya yung may gawa. Wala po, madam, pero siya ang humingi daw ng sili. Sili. Doon sa, ano, Ayun. So yun lang ang basehan nyo po, sir, Yes, dahil po. siya yung humingi. So ngayon, ano po yung nangyari nung medyo kuwang ka na, di nasilihan ka Oo, na, nasilihan na. wala ka nang, wala, natataranta ka na. sabi ko, nung nag-usap kami sa barangay, sabi ni Manaylin kasi isang pamilya lang kami, lahat kami Pamplona, na tanggalin daw yung usapan sa yung sili, pag sili sa akin. Dahil ang harapin ko lang daw yung Panunugod. Yung panunugod. Okay, hindi naman pwede kasi partner, Oo. maalaman dapat natin yung pinagmulan. Opo. Okay, so anong ginawa mo? Bakit sinugod mo siya? So, ang sabi po, sir, ng ng may-ari, yung anak ng may patay, Okay. sabi ko, sino ba ang nagbiro nito sa akin? Di, ganito na ba ako dahil hindi mo na maramdaman ko nung gagawin mo? Okay. Sino ba? Sabi ni Panirique, nga si Ernie. Sabi ko, si Ernie, ha? Ngayon, si Ernie. Tapos si John. Si Ernie nga. Pag di ko, wala na. Umuwi na siya. Di, takbo ako. Sa'yo ko puntahan ko. Ngayon talaga, may dala na akong itak. Kasi yung itak, sabi ko, Galit na galit ka na. Galit na galit ka ko. Hindi mo maramdaman Buti ko. hindi mo initak yung kwan mo Pero kasi- wala ka namang purpose na tagain Wala. ito. Eh kung gusto ko siya patagay, tatagain ko na talaga. Okay. So hawak mo lang talaga So, hawak yun. ko na talaga. Pag labas niya, hawakan ko ito na sa damit. Sabi ko, punta tayo doon sa patay. Para sabi ko, mapatunayan na ikaw ang, Naglagay. ikaw ang lumagay. So ang purpose ng pagsugod mo para lang dalhin siya sa barangay. Doon patay, sa sa patay. patay. Sa patay. Sa patay, oo. Tapos sila nagsasabi na siya lumagay sa ari ko. Pero wala ka namang purpose na saktan ito. Wala. Ngayon, nakita niya may Kaya lang video yung video, makakapagsabi na Oo. talagang Sinugod mo. Sinugod ko po. at talagang meron kang May itak talaga. intensyon kasi may itak ka eh. Pero, kung gusto ko siya, paglabas yan, tuloy Okay. na agad. Baka. So, ngayon po, ang tanong ko ngayon, Ninong Diomedes, hanggang ngayon ba galit ka pa kay Ernie? Ako, kinabukasan nga noon, kailangan ako nagdater. So, siya nagdater. Pagkahapon noon, pumunta ako sa kanya. Sabi ko, bakit ano ba nangyari sa atin? Bakit nangyari ito sa atin? So ibig sabihin po niya, Ninong, hindi mo po alam ang iyong mga Hindi pinagdagawa. matandaan. Kasi lasing, magdamag eh. Oo. Hindi, natanda ko nga. Pero wala ba akong hilig sa kasi hindi naman ako sanay sa problema. Okay. Sa gulo. Ikaw po yung nakaramdam ng init gawa ng Oo. siling yun. Okay. Pero, So- syempre, partner, natakot naman ito dahil So, sinugod. hindi ka nagalit kay Ernie, sa Hindi inanak na mo? po. Oo, Okay. hindi. Balikan ko si Ernie. Galit ka pa ba sa ninong mo? Sa ginawa niya sa akin, sir, na panunugod, siyempre natakot ako. Oo. Ngayon, galit ka pa kay ninong mo? O baka naman pwede, kasi malapit na magpasko. Alam mo, Magbigay. partner? Ilang days na lang, partner? Oo. Kapon, 77 na lang O, ata. 76 na lang ngayon. Ngayon, Ernie, birthday ko ngayon. Baka pwede regalo mo na lang sa akin. Magkasundo na kayo ni Ninong. Pwede ba yon? Tamang-tama nga, partner. At saka 76 days na lang Christmas Oo. na. Ninong mo naman pala ito. Kasi syempre, hindi ka naman So, siguro tanong, susunod. galit ka pa ba kay ninong? Ernie? Bakit parang tulala ka ngayon, Ernie? Ano yung iniisip mo? Ano yung nakakapagabagabag dyan sa isip mo, sa kalooban mo? Isipin mo na lang yung magandang relasyon yun ni Ninong. Bago pa man nangyari itong sitwasyon dahil sa sili, maganda naman yung samahan ninyo. 'Di ba? Hindi na ako sa kanya magagalit, ma'am. Basta Ay. wag niya nang uulitin kung ang ginawa Ayun, niya sa akin. hindi nagalit. Ayun. Si Kapitan ba nandyan? Para may testigo tayo. Tawagan natin si Kapitan. Oo, tawagan natin bago si natin, Kapitan, magkakasundo naman ito eh. Mukhang basta, magiging maayos ang ito lang paalala ko relasyon sa ulit inyong nila, dalawa. partner. Para wag na maulit yan. Wag naman kayo mag-inom magdamag. Kahit sino, alam mo, ako marami akong kaibigan na manginginom. Yung sobra talaga sa inuman, kung ano nangyari. Meron akong kaibigan na manginginom din. Pinapatulog na namin, hindi natulog. Tapos inatid yun na partner sa bahay nila, Oh, lumabas lumabas pa, pa. kinaibang araw, patay Hindi. na. Hindi, nung gabi mismo, may pang nangyari. Opo. Kaya mahirap eh. Pero balikan ko nga si Ninong. Pero totoo, Ninong, na hinubad mo talaga at ipinakita mo yung ari mo sa kanila. Hindi po. Hindi po totoo yun. Hindi talaga? Hindi po totoo Okay, yun. lasing lang talaga kayong Lasing dalawa. lang. Hindi nyo alam ang inyong Pero mga ginagawa. grabe kayo uminom, magdamag. Magdamag. Kasi galing na kayo sa birthday. Kami Kaya nga. kasama nga. Kaya nga, pero bakit Oo. matindi talaga kayo sa inuman? Minsan pag ang anak kasi, kaya
sabi ko nga sa mga anak ko, last time na ito kasi, So magre-retire ka na sa alak? ayaw ko na, ayaw ko na. Ayun. Sigurado ka? Sigurado. So, ibig sabihin nito, Ninong, Iyayayain pa naman sana kita kasi birthday niya. Di, pwede man isang Oh, takay. ayan. Isang takay na lang. Hindi Ayaw pa ko na rin yung... makapag-hindi. Tulad na eh, Opo. ayaw ko nang magdamagan tayo, ayaw ko na. Pero, tatay, Papainumin kita. Ito ay nagsilbing leksyon sa inyo. Yes. Ayaw Na kung na. iinom naman, ilagay sa tiyan, huwag sa utak, at dapat meron pa rin tira para makauwi ng bahay ng maayos. So Ernie, sabi ni Ernie kanina, hindi ka na galit kay ninong mo, basta wag niya nang ulitin. Ernie, Opo, sir. ibig sabihin, pinapatawad mo na rin si ninong mo. Okay. Matanong ko, Ernie, bakit parang palagi kang tulala? Hindi mo matitigan ang ninong mo. Bakit diyan ka nakatingin palagi sa baba? Nahihiya ka rin ba? Dahil kahit papano... Ayan, straight lang. Tingnan mo si Ninong. Ah. Ano yung gusto mong sabihin kay Ninong? So, tanong ulit ko lang. So, napatawad mo na si ninong? Ernie, sabi mo kanina, hindi ka nagalit, basta wag nang uulitin. So, ibig sabihin, napatawad mo na si ninong. Pag-isipan ko muna, sir. Pag-isipan Okay, mo. mamaya. Kasi alam mo itong si Ninong, naikwento niya na lahat ng pangyayari, pero ikaw tulala ka pa rin dyan. Ibig sabihin, meron ka pang iniisip na sa tingin mo, kay kailangan pa ng kalinawan. Opo, ma'am. Opo, sige. Mamaya, partner, babalikan natin yan. Ang pinaka-importante, sabi niya, kaya niyang patawarin si Ninong. Okay. Eto, Ito. partner, nasa kabilang linya na ng telepono ngayon si Kapitan Romeo Bitangcor, ang punong barangay ng Dapdap, Pilar, Sorsogon. Magandang hapon po, Kapitan Romeo. Kap, magandang hapon. Ayan, tingnan lang na natin, partner, no, mahina ata yung signal ni Kapitan. Balikan natin itong si Ernie. Okay. Ernie, ulitin ko lang partner, ilutin ko lang sa kanya. Birthday ko ngayon. Gusto mo bang maging regalo mo sa akin yung pagiging pagbalik loob ninyo sa isa't isa na kayo ay mabuting maganda at magaan yung relasyon nyo bilang ninong at inaanak. Siyempre, pangalawang tatay mo, yung ninong mo, tama? Ninong mo siya, sa kasal sa Binyag? Sa kumpil. O, di ba? Malaki ka na nung kinuha ng mga magulang mo itong si Ninong bilang maging pangalawang magulang mo. So, siguro naman, nakitaan mo si Ninong ng maayos na pakikisama. 'Di ba? Siguro kung hindi nangyari ito dahil sa sili, wala naman ganyan kayong ba alitan. talaga ang pagkatao mo, Ernie? Matipid ka sa pagsasalita? Hindi ka madaldal? Talagang matipid. Matipid ka. Matipid talaga. So, hindi ka marites sa barangay? Hindi naman po. Ayun. So, yun naman pala. So, ngayon, kung hihingi uli ng tawad yung ninong mo, mapapatawad mo ba si ninong? Pag-isipan ko pa po, sir. Pag-isipan mo. Pero ito tandaan mo, walang mangyayaring pagsusugod sa'yo kung walang nangyari din sa kanya. So siguro, initial reaction niya na nagalit sa'yo dahil ikaw yung kainuman at ang kwento din doon sa may tindahan or sa lamay, ikaw yung humingi ng sili. Okay, ganito na lang. Ernie, total kaharap mo si ninong mo. Ano ang gusto mong sabihin kay ninong mo ngayon? Harapin mo si ninong mo. Anong gusto mong sabihin mo kay ninong mo? Kasi naghaharap naman kayo sa inuman, di ba? Magkasama kayo. Balik na rin natin, Ngayon. partner. Si Ninong na Hindi, lang. siya na muna. Sige. Ernie, ano ang gusto mong sabihin kay ninong mo? Ngayong kaharap mo na siya. Hindi kayo lasing. Noong, wag mo nang ulitin na siguro doon pa ko ulit doon sa bahay namin na paghilay-hilay mo pa. Kasi pangit naman yun eh. Alam mo, partner, initial reaction yun ng taong na-trauma. Na-trauma ka, di ba? Natakot ka? Opo, ma'am. Okay. So, ikaw ngayon, Ninong, ngayong kaharap mo si Ernie dito, hindi kayo nakainom. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Anong tawag mo sa kanya? Ihado. Ne. Sige, Ne po. anong gusto mo? Direkta mo sa kanya. Ne. Nung nag-usap tayo sa barangay, di ba? Humingi ako sa iyo ng, humingi ako sa inyong lahat ng pasensya dahil hindi ako sanay sa problema. Tapos, inamin ko kaagad, di ba, sa harapan ng tao, ng mga magulang mo, na ako nagkamali, nagkasala, nagsugod ako sa iyo. Umiyak ako dahil ang gusto ko, aminin mo rin ang pagkakasala mo. Hindi lang ako mag-amin dahil sabi ko sa kanila, hindi naman ako makakarating doon. Kung hindi, wala akong nararamdaman sa sarili ko, di ba? Di ba nagmamakaawa ko sa iyo? Na, aminin mo naman, para matauhan din yung mama mo, tapos yung kapatid ni mama mo. Kaya, idinidin nila ako lagi na, at tanggalin daw yung sili. Para umano ba yung galit ni mama mo kasi aminin mo yung paglagay mong sili sa akin.
Ano sabi mo? Iniong umi ka ng sili dahil nilagay mo sa sa ano ba yan? Pulutanan. Malabo yun. Ako nakaramdam eh. Kung hindi nandiyan na yung sili, di ba sabi ko nga, balik ta rin natin. Kayo daw, ang silihin ang ari. Di ba? O kaya sabi ko, ngayon, doon pa lang, kaya hanggang ngayon, patawarin mo ako sa nagawa ko sa imo na nasugod kita. Hindi ko na ulitin kahit kailanman. Ayun. Hindi na ako pupunta sa inyo, pero sa labas, okay na kita. Dahil Ayun. yun ang binawal ni, bawal na ako sa pamilya nyo, pumunta. Masakit po sa tatanggapin loob ko nyo yun. dahil... Oo, bilang isang magulang, hindi ako sanay sa problema. Opo, Ernie, Ayoko. nafe-feel namin 51 yung sinceridad ng edad ni ko. Ilang Ninong. edad nyo na, tay? 51 po, wala po akong blatter, wala akong record sa barangay. So ngayon ka lang So ngayon ko lang po naramdaman. At dahil ito sa sobrang pag-inom. Pero tatay, So dahil nga dyan, nasasabi mo ngayon na talagang hindi ka na mag-iinom ng tulo. Oo, ayaw ko na. Papitiks-pitiks na. Ayaw ko na. tatay, umiiyak ka po dahil nangihinayang ka rin po sa samahan ninyo. Halos wala akong harap na mukha sa kapwa Opo. ko tao. Tapos yung mga anak ko, sayang yung Okay. nangangarap ko mga anak, Tatay Ernie, nasisira dahil sa alak. Ilan po yung anak po ninyo? Ayoko. Dalawa po, ma'am. Dalawa. So siguro naman, sabi mo nga, natawag mo na ulit ng ninong, sabi mo nong, ibig sabihin, welcome ulit siya sa pamilya nyo, sa buhay mo bilang pangalawang tatay. Humihingi siya ng tawa, dispensa. Ramdam namin yung sinseridad na yon. So maari ba na patawarin mo na lang, Ernie? Bigyan mo ng pangalawang pagkakataon, wala naman sigurong mawawala sa'yo kung ibigay matanong ko mo lang, yung Ernie, bakit pagpapatawad. hindi ka makatingin kay ninong mo? Mabait naman si Ninong, 'di ba? Inaako mo na ba yung paghingi niya ng tawa, dispensa? Libo-libo ang nanonood sa atin ngayon, Ernie. Hindi nga ako magkapaniwala, partner, na ganun yung magiging kwa ni ex-kagawad. Talagang Alam mo- sincero. Alam mo ba, Ernie, yung pagsasampa ng kaso ay napaka mahabang proseso. Hindi lang pera, hindi lang panahon, kundi pagod ang pwede ninyong kaharapin. Pero kung bibigyan mo ng pangalawang pagkakataon itong si Ninong, baka maging matahimik pa ang buhay ninyo, masaya pa yung ulit yung pagsasama ninyo. Magaan pa sa pakiramdam na wala kang kaaway. Okay. Anong masasabi mo, Ernie? Umiyak na si ninong mo. Yan nga, basta wag niya na pong uulitin. Pinapatawad mo na siya. Okay. Pinapatawad mo na siya. Ernie. Pining, Okay. Ayun! Ninong, Wag mo na daw po ulitin. lapitan mo na, Ninong. Wag mo na Yakapin daw mo po yung ulitin. inaanak mo. Yun. Magyakapan kayo, Ernie. Ayun. Ayun! Yan ang magninong. Salamat, Nonoy. Aram mo naman ba? Sige. Aram mo sa mga baga gawa ng alak. Kay pares na limitaran ng pag-alak. Makasusupo. Nakakahiya, di ba? Pag ganito na, naka-live tayo, di ba? Gawa ng alak. Kaya wag na natin. Doon ka lang, Ninong. Anong gusto mong sabihin, Ernie, kay Ninong mo? Ngayong nagkalapit na kayo. Anong gusto sabihin mo, Ernie? Noong basta huwag mo nang ulitin na gawin na bigla mo pa kung bunutin doon sa bahay kasi natakot ako eh. Oo, hindi naman yun. Ayun, baka sabi ko Bundok sa pa inyo. naman ang bahay ko. Hindi na ako makakarating doon kung wala akong nararamdaman sa sarili ko. Pero tanong ko, welcome pa rin ba si Ninong sa bahay ninyo? Hindi. Siguro, partner, bigyan muna natin ng pagkakataon na wag muna. Pero ang importante, sila nagkakaintindihan. Pero So, Ernie, tanong ko, ninong mo pa rin, si Ninong mo Diomedes? Nire-respeto mo pa rin? Opo, rin respeto. Ayo. Kasi Mahal mo pa rin si Ninong mo? basta wag niya nang ulitin, Oo. sir. Nangangako naman si Ninong na hindi na uulitin, di ba, Nong? At hindi na daw mag-iinom ng sobra si Ninong. Opo. Retired. Sa mga magulang po Ninong ni Ernie, ano po Anong yung gusto mensahe mong mo? sabihin? Sa mga buong pamilya natin. Ako tinangi, kaya umiiyak ako. Dahil alam kong isang lahi tayo, di ba? Kami ni mama mo magpinsan na pangalawa. Second So, cousin. nag-usap tayo sa barangay, tinanggihan nila ko. Wala na akong kamag-anak, hindi na kita kamag-anak. Dahil sa gawa natin, lahat tayo nagkakamali. Di ba sabi ko sa kanila, walang perfectong tao, tao lang tayo.
Pero sabi ko, tinanggap ko agad ang pagkamali ko. Pero gusto ko, tanggapin naman yung pagkamali ko. So, at the age of 51, Ninong, retire ka na sa pag-inom. Yes po, opo. Ayaw ko na. Yun ang Ayaw ko maganda na. Gawa doon. ng anak. Okay. Dumating tayo sa ganito. Sige po, Ninong, maupo muna Okay. kayo, Ninong, at alam ko po na nangihina po ang inyong tuhod. Opo, relax na po muna dyan, Ninong. Ano? Ayun. So, yun ang pinaka-importante, yung kapatawaran. Kapatawaran at magkaunawaan kayo. Matanong ko si Ernie, ano yung naramdaman mo ngayon Na humingi ng tawad, at sa iyong ninong mo. pinatawad mo si Ninong? Magaan ba sa pakiramdam, Erne? Naawa nga po ako kasi basta wag niya na pong ulit. Ayun, naawa ka rin kay Naawa Ninong. siya, Naawa ka rin kay Ninong mo. Pero ang sabi partner ni Ninong, aminin mo yung kasalanan mo. Kaya mo ba? Or wala talaga ikaw ginawa? Hindi po, ma'am. Okay, wala. Wag Wala na po. natin Okay, pilitin. wag natin. Ang importante, Ang importante, mag-okay na kayo. naging okay sila. Ano man yung nangyari, kalimutan nyo na. At ngayong Disyembre, Ninong, magre-regalo ka pa rin sa inanay. Opo. Lagi naman kami kasama. Ayun. Ayun. Yan naman, baka buti naman kayo na magdamag. Ayaw sa ko na. birthday Ayaw yan, ko sa na. Ayaw ko na. kalamayan, ha? Ayaw ko na. Opo. Okay. Sasamahan namin kayo, Ninong Jumides at Ihadong Ernie, sa barangay para muli ay magkaharap kayo at formal, magkaroon kayo ng kasunduang formal na nagkaharap na. kayo dito, nagkapatawaran na kayo. Ayos ba sa'yo, Ernie? Para happy na ang Pasko. Ernie? Pero sir, may ano pa kami sa Pitsa 15? Okay. Opo, yun nga Kaya po, yun nga po. Sasamahan namin Sasamahan kayo namin kayo. para ikaw mismo Yun na yun yung schedule. sasabihin mo sa barangay na hindi mo na itutuloy yung reklamo mo. At Dahil kayo nagkausap dito na kayo mismo dito. ay nagkausap na at nagkamaayosan na. Okay? Okay? Ernie? Bilang pagrespeto sa mga otoridad sa inyong barangay. Ano? Ernie? Okay na? Opo. Okay. Yan, Ninong? Merry Christmas sa inyong dalawa. So, congratulations, Ninong, sa early retirement mo. Alam mo, Sa pag-inom. partner, maraming salamat sa iyo, Ernie. Maraming salamat sa iyo dahil yung kahilingan ko ngayong birthday ko ay Natupad. napagbigyan mo at natupad. Pwede ka magpainom, partner. Oo, hindi na sa kanila kasi nangako itong si Kagawad na hindi na siya, retired na siya sa pag-iinom. Okay. So, mas masaya ito ngayon, uuwi kayo na okay na kayong dalawa. Bayan na kayong dalawa. ha? Ayun. Okay. So, yan. Ang importante, anuman yung nangyaring sigalot, partner, at the end of the day, ang importante, mangibabaw yung pagiging mabuting ninong at mabuting inaanak. ng Alam mo bawat ba, isa. Ernie, na ang pagtatanggap ng kapatawaran at pagpapakumbaba ay hindi kababaan bilang isang tao. Kung hindi, yan ay pagiging tunay na lalaki. At tunay na tao. Yan. Ninong, Saludo kami sa inyo. anong masasabi mo, Ninong, sa programang ito na nagkaharap kayo at ni Ernie So, Tagautan? salamat po sa programa nindo po. Sir, madam, salamat po sa programa nindo na natulungan mo po ang problema namin. Ayun. Kaya, salamat po nun po Yun sa po lahat. ang Sana- pinaka-obheto ng aming programa, Opo. Tatay. Hindi, Salamat po. ang programa pong ito ni Congressman Saldi at ng Ako Bicol ay hindi po walang intensyon na pag-awayin kayo at gatungan pa kayo, kundi maging instrumento ito sa ikagaganda at ikakaayos ng samahan ninyo. Ayun. Anong masasabi mo, Ernie? Salamat din sir sa Okay. programa niyo, Tabi Ma'am. Opo. Ayan, sa ulit. Ayos na kayo ni Ninong. Okay. Sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, lalaking lumabas ang buto sa tuhod. Kala ko kung ano na naman yung ilinabas. Oh, buto, partner. Buto, Hindi na sili. Oo. Dahil sa aksidente sa motorsiklo, ating tutulungan sa kanyang mga naging bayarin sa hospital. Kaya mga Abangan. ka-aksyon, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing undok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldi Co, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang
katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Partner mula sa ating satellite office sa Camarines Sur, dumulog si Milandi Rial para sa kanyang anak na si Wilfred de la Paz Rial na 2 buwan nang naka-admit sa ospital matapos itong maaksidente sakay ng motorsiklo. Makakausap natin ngayon si Wilfredo. Magandang hapon sa iyo, Wilfredo. Wilfredo, magandang hapon. Hello? Well, sandali Okay, lang. sandali lang Medyo- partner. Ayusin lang natin yung linya. Magandang hapon sa muli, Wilfredo. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ngayon? Kumusta po yung pakiramdam niyo po ngayon? Okay naman po. Okay, so kumusta? Naaalala mo pa ba yung nangyari sa yung aksidente? Oo po. Hello? Opo. Oo. Pakikwento nga sa amin na Wilfredo kung ano yung nangyari sa'yo nung araw na yon na na-aksidente ka. Ano po, pauwi na po kami. Tapos, yung nakalagay po yung, may nyog. Tapos, po kami, nag-slide. Na-slide kayo nung gabi ba nangyari ito? Tanghali or umaga? Gabi po. Gabi. Na-slide yung motorsiklo na inyong minaman. Ikaw ba yung driver sa mga oras na yon? Hello? Kasi putol-putol po kasi. Oo. Ikaw ba yung driver nung ma-aksidente kayo? Hindi po. Ano lang po ako, nakaangkas. So angkas ka. Paayos natin partner yung telepono, medyo... Okay, So ano ngayon yung naging tama mo? Wilfredo, ano ngayon yung tinamo mong tama? Po? Ano yung naging epekto sa iyo ng aksidente? Ano yung naging tama? Tama, po, sa tuhod po. Nabalian ka ng paa, ng tuhod.
Opo. Ikaw ba, Wilfredo, ay may pamilya na o ilang taon ka na? Ano po? Wala. Ayusin muna natin yung linya, no? Mahirap yan. Oo. Pag ganyan ang usapan natin. Oo, ang pangit nung audio. Anyway, partner, so isang kababayan natin ang humingi ng tulong dahil sa pagka-aksidente sa motorsiklo. Yung tuhod niya, Teka, partner. matanong ko lang, asan yung location niya? Bakit medyo maingay doon sa kanya? Nasa market ba o ano? Mukhang nasa ospital pa ata ito, partner. Sa ospital. nasa ospital pa. So may Talagang- mga ibang pasyente, matao sa ospital. Tsaka ang Subukan mga natin. hospital partner dito sa atin, medyo mahihina talaga yung mga signal pag nasa loob. Sige, balikan natin. Wilfredo. Okay. So, nabalian ka ng paa. Nabalian ka ng paa, nagka-problema yung tuhod mo. Opo. Ano po, putol po yung ito. Okay, ang tanong ko, ikaw ba'y may pamilya na o binata pa, nagtatrabaho? Kaya lang po, may anak lang po. May anak ka na, ilan ang anak? Meron po, sinusuportahan po. Okay. So maliban sa'yo, yung driver ba ng motorsiklo, sabi mo angkas ka lang, yung driver, kumusta naman yung kalagayan? Okay naman po. Ano lang po yung gasgas lang po. Okay. So ikaw, ano yung sabi ng doktor? Ano daw yung dapat gawin sa'yo? Ano po, dapat po maoperahan po. Dapat maoperahan. So Ayun. wag na nating patagalin pa, partner. Oo. Kailangan niya ng operasyon. At syempre, siguro ang pinoproblema nila, partner, yung pambayad sa ospital. At katabi niya ngayon, si Ginoong Norby magtanong ng Ako Bicol Party List. Alamin natin kung ano ang may tutulong ng Ako Bicol. Ginoong Norby, magandang hapon. Opo, magandang hapon po, Sir Joshua, Ma'am Remy, magandang hapon po sa inyong dalawa at sa ating pong mga tagapakinig, taga-subaybay ng inyong programa, ang ating programa Ako Bicol Tapang Ora mismo. Magandang hapon po sa lahat. Napakinggan niyo po si Wilfredo at yung pong pangangailangan sa ospital kasi na-aksidente pala ito sa motor, kailangan daw maoperahan. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Opo, ganito po na naipaabot naman po ito sa atin ng kanyang asawa. So ang mangyari po ay si Mr. Wilfredo naman po pala ay si Mang Wilfredo po or si Kuya. Ito naman po ay mayroon na po pala itong na-prepare na for stainless sa kanya para sa operasyon. Ang ikinakabahala na lamang po ng pamilya nito or ni Mang Wilfredo ayun po ang magiging gastusin at magiging gastos po doon sa magiging operasyon, paglabas po sa ospital or magiging hospital bill. In short po, paglabas po nito, hospital bill ang pangailangan po ng ating pasyente po sa ngayon, Sir Josh, Ma'am Remy. At yun po, Ginoong Norby, ay sasagutin ng Ako Bicol yung hospital bill. Opo, ang Ako Bicol Party List naman po, lagi naman po tayong nakahanda sa ganyan, Sir Josh, Ma'am Remy. Ang ating pong grupo, ang ating pong party list, lagi naman pong tumutulong sa ganyan kapag tayo naman po ay nilalapit ng ganyan at humingi ng tulong. So, agaran po natin itong tulungan once po na maging successful po yung operasyon niya, harinawa po at maging successful naman. Pag mayroon na pong bill at mayroon na po itong final bill talaga, ilapit na lang po ito sa atin at tuturuan po natin kung paano po ito mabayaran sa paraan po ng Ako Bicol Party List po. Maraming salamat, Ginoong Norby, sa agarang pagbibigay ng asigurasyon ng pagtulong dito kay Wilfredo. Thank you so much. Okay. Opo, thank you very much po. Thank you Balikan natin si Wilfredo. Wilfredo, Ano po? napakinggan mo. Tutulong ang Ako Bicol sa babayarin nyo sa ospital dahil dito sa gagawing operasyon sa'yo. Ano ang masasabi mo? Ano po, maraming salamat po. Ayun. Okay. So ang panalangin namin, Wilfredo, ay ang iyong tuluyang kagalingan. Okay. Ito na, partner. At syempre, makarecover siya Sa lalong madaling sa lalong mas madaling panahon. 76 days to go na lang, partner. Pasko na. Ayan. Katulad ng kanina, partner, nagkabalikan yung kanilang relasyon bilang ninong at inaanak. Okay, mabuti yung partner na... Napakabilis ng pag-usad at ng sandali ng mga araw at minuto. Correct ka dyan, partner. Kaya ikaw, bilang ninong, ready ka na ba? I'm ready. Yan. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, mga kaaksyon, panoorin po natin ito.
Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayun! Sana'y malinaw po yun doon sa mga dumudulog at humingi ng tulong dito sa ating programa. Samantala, partner, gaya ng sinasabi ko, isang masigabong pagbati ng maligayang happy birthday sa iyo, partner Remy Araneta Almogera Mindones. Salamat, partner. Isang multi-awarded journalist. Thank you, partner! Thank you, Lord God, for the gift of life. Ayan na. Meron palang paki kayo talaga. Lagi kayong may surprise. Thank you so much. Ibig mo sabihin, hindi mo alam na Hindi may... ko talaga alam, partner. Promise. Sabi nila, bukas na lang anong daw. wish mo ngayon? Sabi nila, bukas na lang daw. Anong wish mo Happy ngayon? birthday, Ma'am Remy. From Action ko. Tabang. Yan. Thank you so much. Tabang family. Maraming salamat po. Alam mo, partner, ilang taon na rin tayong nagsaselebrate ng birthday kasama yung Tabang Ora mismo. It's been 4 years. Maraming salamat po sa bumubuo ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat kay Boss Saldi, kay Ma'am Annie, kay Sir Mike, kay Miss Jessa. Sa lahat po sa inyo, maraming salamat po. From the bottom of my heart, maraming salamat. Wish ko, partner, ang more Huwag mo blessings. sabihin. Pag sinasabi daw yung wish, hindi natutuloy. More blessings sa'yo. Ayan, sige, wish ko. Oh. Thank you so much po. Maraming salamat. Okay. Wait lang. Mm. Alam mo, partner, bihira ako kumain ng ganyan. Yan? Kasi parang napakatapang. Pero ngayon, partner, wala akong nagawa kasi linagay mo. Hindi, ngayon lang ako kumain yan. Kung hindi mo lang birthday, hindi mo lang ako kakain yan. Magsubuhan tayo. Thank you so much sa inyo. I love you all. Maraming salamat, partner. Alam mo, partner, napakasaya na makita mo, partner, yung mga katrabaho mo na talagang andyan yung pagmamahal sa'yo. At respeto. itong partner na araw na ito, isang patunay lamang na dumagdag na naman ang edad mo. Oo, partner. Edad lang yan, partner, pero Hindi ka na bumabata. young at heart pa rin tayo, Yes, partner. of course. At Alright. patuloy pa rin tayo, partner, na magsisilbi sa ating mga kababayan dahil dito sa programang ito. Okay. Partner, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon sa muli at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo! Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.